Kagutom-gutom ko na yan. Ay nadabi asod Andre sa balaya. Nanay may mga tao diriya, mga alam mo nun mga tao diriya. Magbalik ko dabi sa Banua. Ay do wala pa man diya motor man ako. Na may pagigya. Patulad ako diya. Oh, what's up guys? Welcome to my vlog. Dito ngayon tayo sa bahay ni Michael. Michael, mag-hi ka. Mag-hi na si Michael. Michael, saan ka punta? Sa merkado. Oh, vlogger ka na subong yan. Oo, dugay na kag. Sano lang? Sige na. Hindi ako pulang niluto. Nakakita ka na daw sa Facebook mo? Oo. Ah, mayo man. Nang mabalik ko tanim sa merkado vlog. Nang may dabi di sudan sa blay kay mga tao dabi di mga kupal yan. Ano? Nang inubos nilang sudan yan nakagabi na lechon. Boy, ikaw yung kaon? Why? Gutom na nga ni ko subong. Ikaw da kwarta? Why ganit ko subong kwarta-kwarta. Nangyari ko di mo? Ay, di. Alam. Oh, imo yan na tagos imo kay nagsildo na ko daan ligad. Nagsulde ka na sa pag-vlog mo? Oo. Nami, no? Ay. Sige, makalakat ka na. Oh, Sige, salamat. Bye-bye guys. Gago yaw. Post na yung mga vlogger sa kalibutan niya. Ano niya? Ha? Uy, mandi ang motor yan. Ano ang nakasakay yan? Dumiyari man dito ba? Hindi kaya? Uy, pamandi ang mga motor yan. Oh, boss! Sakay ko danay, boss! Lihat, bayari yan sa kaya, no? Ano to boss? Ha? Sama ka to boss? Pamerkado ko ya, boss, kay wala ko sudan sa blay. Kung sir, ako boss, sakay ka boss? Oo. Dito lang sa kanto bla, oh. Kapuya na yan nung yan. Init pa dabi. Hello guys, may bago naman ito sa mga pamasero. Lakat kami sa bawang dalo ko lang sa may kasi another kwarta naman may. Lagi ka na sa mong yanoy? Oo to. O, saan lang? Dugay na. Saka wala ka na no? Ay, abaw pagkuha ko sa pintuan sa balay, may vlogger man dito ya, ako barkada. Tapos ito, kita ka naman. Ay, abaw, nano na yan sa kalibutan niya, vlogger na naman niya. Oo, ay sinusubok ka mo para match money. Okay ah. Lata. Kaya pa paldo sa kwarta na makwita. May gasahod ka na sa YouTube mo? Oo. Kailangan mo na sahod daw. Yung sound ko men. Ay, abaw. Yeah. No? Paldo no, baka ko scooter no, bag. Oo. Ay, amo na yung sing bakal mo pag sahod mo? Hindi green pamasero ka na subok. Nami. Sinatalan ka ta? Oo, sige. Pero tag 50 so ka ta. Sige. Ano? Dalata? Dali lang ko yan, dali lang ko. Dala na. Ari ang bayad ko yan, 50 Ay, hindi na. Libre na subok. Libre na? Match money ko ba? Kulang ka padrogin na siya, no? Sige, halong. Boom nami, subong niyang tao, yung subong niyang vlogger na. Makakalibre kibya sa pamasahe, ya. Lakat ko, Grabe, ang init sa Pilipinas, ya. Laki pa dabi ito yung alagyan ko, ya. Oo, hindi ko pa simulimos, no? Bakal ko lang pagkaon, no? Palimos? Oo, Lumayari ko ng... wala to kabi kakaon na biya. Lumayari ko ng pinta, ya. Oo, no? Ariyo. Wait lang, no? So guys, guys, subo may nagtataglit ang mga kamubot o ngayon yung isa ka lalaki, oh. Ito. Shout out na shout out. Ay, Shout out mo. vlogger na subong. Vlog ko. Vlog ko sa buong ari gaanya ko tanay kwarta kasi di na lang kay maayo gisa nga tao gali. Oh, vlogger mo sa vlogger ka man. Ga, subong nagmura? Oh, basta pong mo ko. Hindi man kuya vlogger. Hindi ko sa Sige. shout out lang ita. Shout out din sa inyo na isuportan nyo gini si Palaboy Vlog kay nami sa mag-vlog o nabigla gid ko sa niya ba? Post man yung vlog. Yan. Guys. Sige malakat ko danay mate. Sige. Noy, ano ka mo din, Noy? Pangalakay ko. Pangalakad ka mo. Dakam na ka mo duwa? Di magod ka mo duwa? Oo. Ariyo pa maunida na yo, baka mo tinapay kag tubig ari mo man
ikaw mga ginano kay inadre ba si bala maano matabo sa inyo. Nang kadto ka mo to sa balay tadamo to yung mga bakal kagbote. Ha? Hello guys, first, yung nagbigay sa amin ng pambili ng pagkain, kag binigyan kami ng kwarta, katuwa Ang vlogger ka na ya? Pilat si bay pati bata dere vlogger na yan. Pilat bay yan lakat ko. Thank you po. Sige, palayo lang yun na nang base bala mag asinso ka mo ha. Lakat ko. Bye-bye. 2 hours later. So for today's video guys, so tatubong sa farm ko. So magbisita tatubong na kay mga vlog-vlog tatubong kay ang may damo ko nakikita mga vlogger subong niya na ga-asinso na gid yan na oo na amo na diri ang amon duta nang nagni ang tawag lao na suwabe gid diri What's up? Ari kami guys subong. Okay, tayo din si Pamasero de. isip na mo na yung vlogger yung sa kalibutan niya. Masaya ka to? Hindi na paano na yung mag-share din sa page naman kag mag-comment ka wala na maglantaw sinaya puro na vlogger sa kalibutan niya. Mga blat tibad na yan lakat ko takan ko. Hello guys, what's up? Say hi, say hi. Oy mga vlogger ka mo de Oo. talaka sa inyo nag-vlog ko din na pang ano-ano ka Hello mo guys, nag-vlog ba kami di ka go typos laan lente sa inyo mga kupal kamo mga tanan kamo mga kupal. Di ba ikaw to lalaki pa kita ka libre pa po ba sa Isa ka, ikaw man, ma-vlog-vlog ka, balang ko Di ng ba mga ikaw tagina nagbabagina sa akong tugina? Sino? Ang pulubi Pa pulibo-pulibo ka tapos takang sa tsura mo. Ikaw, isa ka man. Ano Lahat sa inyo, lakat ko, natakan ko gigyan. Hindi na ako mag-vlog, lakat ko.